Yun, masama mga Bene.Prints, poblasyon na tayo. I love poblasyon. San Guillermo, Manuel L. Quezon. Yun, sa Bene.Prints, scooter rider here. Sana yun, talagang Russian. Yun, shout out. Pinbakan ko lang kayo dito sa aking, kasi mag signal light kayo eh. Kasi mga kasunod mo hindi din marunong tumingin sa signal light. Yun, pinbakan ko kayo sa aking riding jersey. Dry fit siya, polyester dry fit ba. Lagay din sa label o etiketa. Malambot at siyempre dry fit maday matuyo. At available na siya sa Shopee. Store ko. Dati nagbebenta ako ng mga spark plug, langis, yan. Medyo hindi nag-boom. Tuloy lang din nanalo yung shock no? MHR02 and Max 330. Yun, available sa Shopee with free sticker, free shipping, free sticker. Yan. Kung gusto niya lang naman, pre-order siya. Bali pre-order with free sticker and free shipping. One size up siguro kayo. Kung medium kayo, siguro large. Kasi ako 2XL ako eh, pero ang gamit ko is 3XL. Kasi yung 2XL ko na dry fit na napanalunan natin, saktuhan lang. Sa businahan ito mga to eh. Ay ikaw mag-a-adjust sa pag signal light. So yun lang naman mga kamotovlog ating topic. Bene.Prints, tawing madulas dun. Bene.Prints, makamasa ang paggawa ng riding jersey. Wala siyang minimum required. Ewan ko lang ngayon. Pero nagpagawa ako, wala siyang minimum required. Kung dalawa pwede na sa kanya, isa pwede rin. At bali 700 plus layout. Gumit na eh. Yun lang naman at maraming salamat sa pagabang panonood at pag-support sa channel ko. Thank you for watching and supporting my channel. God bless you all. Stay home, stay safe, stay healthy and stay clean.
good vibes and chill lang mga Motovlogs. Subscribe, like, share, and comment kung sakaling may suggestion kayo o katanungan, try natin gawin o sagutin yan. At magbaho ng mahabang pasensya at maingay ang salisikan yung manong. Magbaho ng mahabang pasensya at malawag ang pangunawa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. Open visor tayo mga Motovlogs, pasensya na. At Scooter Rider here, signing off. And peace out. And see you on my next video upload. Talaga matukoyan to.